Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito muli ang inyong lingkod, Dr. Ronald Obidos. Muli po ay bumabati ng isang magandang gabi at pagpalain kaging lahat ng ating Panginoon. Sa gabi ito, tayo po ay sasagot sa isang napakagandang tanong kung saan ang tanong nito ay related po sa isang talata ng Biblia na madalas pong pinagkakamalian at hindi naunawaan at minamali ang pagkaunawa. Kaya po, atin pong pagbibigyan ngayon ang tanong na magmula sa ating viewer nga ang pangalan niya ay si Russell Obak na taga Lapu-Lapu, Cebu City. Siya po ay nag-message sa ating messenger. Narito po ang kanyang tanong. Good day, brother. I have a question. How do we refute those who argue that the Ten Commandments, moral law, was not included in the changing of the law of Hebrews 7:12. Kasi kinakategorize nila ang law as a whole as what theologians call it moral, ceremonial, and the civil law. Most of their argument says that only the ceremonial law lang daw ang nawala. Thanks po in advance. Maraming salamat din sa tanong na iyong binigay at sinare sa atin, Brother Obak. At ito ay nakita ko po na napaka-relevant na question ito. Lalo na dun sa mga nakaka-encounter po ninyo, mga Seventh-day Adventists sa larangan ng evangelism. So ang question na particularly ay yung interpretation ng Hebrews 7:12. So bilang pagpapatuloy ay ito po ang ating munang pag-uusapan. The SDA's problem of two laws. No, ako po ay Adventist, akala ko talaga ang Mosaic Law o tinatawag na Kautusan ni Moises ay isang kautusan na nababahagi na tatlong klaseng kautusan. Una yung sinatawag na moral law, na ayon po ang Ten Commandments, at pagkatapos meron pong ceremonial law, may kinalaman po sa paghahandog at pagsamba, mga gawain sa templo, mga kapistahan na ginaganap doon ng mga Hudyo at mga Israelita. At pangatlo ay yung civil law. Ito yung tinatawag nating national law, paano nila i-apply ang mga punishment at penalty sa mga nakakalabag sa mga kautusang ito. Alam po ninyo mga kaibigan, nais ko pong ipaalam sa inyo na nung ako po ay patuloy nag-aaral ng salita ng Diyos, nakita ko po na ito, two laws theory na ito, na mga Seventh-day Adventist ay hindi po biblical. Hindi po totoo na tatlo ang kautusan, may moral law, may ceremonial, at may civil. Sa banal na kasulatan, meron lamang pong iisang klase ng Mosaic law. And po dito sa ating slide, ang mga Jews, ang mga Hudyo, they recognize only one Mosaic law. Okay? And number two, ang Mosaic law na ito na iisa ay meron po silang aspeto na tinatawag. Aspects lang po. Hindi po three separate laws na ang isa pwedeng mawala at merong matitira. Hindi po ganun. Wali po yung ganun kaisipan. Ano? Ang talaga niyan ay itong isang Mosaic law, meron tatlong aspeto, moral, ceremonial, civil law, at ang tatlong aspect nito ay bumubuo sa isang kautusan. At kaya hindi mo pwedeng alisin na isa dyan at may matitira. Sapagkat pag inalis mo isa dyan, ay maalis lahat. At kung yung susundin ng isa dyan, ay kailangan mo sundin ang lahat. At pangatlong punto na ating pag-usapan ngayon, itong tinatawag na ceremonial and civil aspects of one law, ay ito ang tinatawag pong expansion o application ng Ten Commandments na sinasabing moral law na binigay ng Diyos sa bundok ng Sinai noon sa mga Israelita. Ano? Ibig lamang sabihin, ang Ten Commandments ay hindi siya stand-alone. Ano po? Kung mapapansin nyo at babasahin nyo ay Exodus 20, after na po inarate ng Diyos kung anong nilalaman ng Ten Commandments, ay sumunod po sa chapter 21, 22 hanggang 23, makikita po ninyo na in-expand. Ano po? In-expand ang paliwanag kung paano i-apply at paano po tutuparin at i-obey ng bawat Israelita ang sinasabi ng bawat isa sa listahan ng 10 utos.
Kaya nga po hindi pwedeng ihiwalay yan. Kaya the ceremonial and civil aspects of this one law is the application and the expansion of the Ten Commandments. These aspects of the one law were inseparable. Ayan po ang sinasabi natin. Hindi natin pwedeng paghiwa-hiwalayin dyan o sasabihin natin yung dalawa dyan na wala, isa lang natira. Hindi po pwede dahil ang tatlong yan ay bahagi lamang ng isang kautusan. Ang totoo niyan, sabi dito ho sa aklat ng Galatians chapter 5 verse 3, para patunayan sa inyo na ang kahilingan talaga sa kautusan, na iisang kautusan, ay sundin mo isa, ay susundin mo ang lahat. No? Ang sabi ng Galatians 5:3, I testify against to every man who accepts circumcision that he is obligated to keep the whole law. Ano po ang sinasabi sa atin ng Galatia 5:3 sa pamamagitan ni Apostol Pablo? Ang sabi ni Apostol Pablo, pinatutuhanan ko. Ibig sabihin, totoo po ang sinasabi niya. Hindi haka-haka o kuro-kuro. I testify once again na about isang tao na tumanggap ng isang utos ng pagtutuli. Isang kautusan lang yung pagtutuli. Pag ang isang tao noon sa panahon ng mga apostol ay pinilit niya magpatuloy at sundin ang kautusan tungkol sa pagtutuli, ayon sa kautusan ni Moses, ay obligado siyang sundin ang whole law, buong kautusan. Kahit nga po sa mga scholars, ang buong kautusan nito ay naglalaman ng 613 laws. Therefore, ang susundin ng isa, susundin mo lahat. Hindi pwedeng pipili ka lang ng susundin mo at hindi mo susundin yung iba. Sabi naman ng James chapter 2 verse 10, for whoever keeps the whole law but fails in one point has become guilty of all of it. Ang sino man sumutupad ng whole law, ginamit na naman yung phrase na whole law, 613 laws ng Mosaic law, na isang law, whole law, 613 law, isang law lang yan sa pananaw ng Panginoon at ng mga Hudyo. Kung isa man daw ang tumupad dito, at siya ay lumabag sa isa dito sa 613 law na ito, ay nagiging guilty sa lahat. Kaya hindi po obra yung ginagawa ng ating mga kaibigan Adventist o yung 10 lang susundin nila, yung ceremonial is hindi na at yung civil isang tabi na. Hindi po ganon. Sila lang po ang merong ganyang paliwanag at hindi po ganyan totoong paliwanag ng Biblia. So, lumalabas na itong mga Seventh-day Adventists, ang tinusunod lang nila, moral law, Ten Commandments. Therefore, hindi nila inuunawa at inuunawa ang Ten Commandments sa sinusunod yung ibang interpretation at expansion nito. Kaya po dahil dyan, ay namamali po ang kanilang pagkaunawa. Dahil ang Ten Commandments, ceremonial law, civil laws, o tinatawag na bahagi ng Book of the Law, ay pinagsama ho ng Diyos yan. Ayon sa Deuteronomy 31:26, take this book of the law and put it by the side of the Ark of the Covenant of the Lord your God, that it may be there as a witness against you. Ano pong sabi? Itong book of the law. Ano po yung book of the law? Ito po yung tinatawag na Book of Moses na naglalaman ng moral, ceremonial at civil law. Nandiyan lahat yan. Nakasulat yung Genesis to Deuteronomy. Sabi ka nung isulat mo itong book of the law na ito. Pansinin nyo, book ang sinabi, hindi books of the law. Book of the law. Kahit na 613 laws yan, itinuturing na iisa lang yan. That's why the use of singular book. This book of the law and put it out by the side of the Ark of the Covenant of the law, Lord your God, that it may be there as a witness against you. Pinagtabi po yung tapyas ng bato sa kabanantipan at ang book of the law kasi magkaugnay yan. Hindi pwede paghiwalayin at yan po ay pinagsama ng Diyos. Hindi dapat paghiwalayin ng Seventh-day Adventist. Yung ginagawa nila, pinaghihiwalayin nila. Kaya pinaghihiwalayin nila ang pinagsasama ng Diyos. Kaya po, dahil naunawa na natin na meron lang palang isang law, ano pa ngayon yung sinasabi ng mga Adventist? Yung sinasabi sa Hebreo 7:12, ang nag-change the law dyan ay hindi yung Ten Commandments, kundi yung ceremonial lang daw tungkol sa pagkapare, ang binago. Pero yung Ten Commandments hindi daw kasama. Gaya ng ating pinag-usapan,
hindi po uubra yung ganong paliwanag. Dahil ayon sa Biblia, ayon sa kasulatan na binasa natin kanina, ang isang Mosaic law o yung full law na tinatawag, 613 laws, yan po itinuturing na isang kautusan lamang, ano, ng Diyos at ng mga Israelita. Kaya, nung sabihin sa Hebreo 7:12, for when there is a change in the priesthood, there is necessarily a change in the law as well. So, pwede ba dito yung katwiran na hindi kasama dyan ang Ten Commandments? Kasama din po, kasi yung law dyan, kung titignan niyo po sa Greek, ay nomos. Nomos is referring to the whole law, no? The Torah as a whole. Sa Old Testament, the Mosaic law, including the moral, ceremonial, and the civil aspects of the law. So, dahil sa nabago ang saserdote, mula sa pagkasaserdote na Aaron, nalipat ayon sa sumpa ng Diyos sa ang pagkasaserdote kaayon kay Melchizedek na binigay po sa ating Panginoong Kristo. Kaya po si Jesus Christ ngayon ang ating perfect na saserdote at tagapamagitan sa langit magpakailanman. Ang priesthood ng kautusan ay nasa ilalim po ng Mosaic law, ang ceremonial aspect ng Mosaic law. So dahil ito'y binago, apektado hindi lang ang ceremonial, pati moral, pati ang civil law nito. Kaya nga po sabi sa verse 11, now if perfection had been attainable through the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need would there have been for another priest to arise after the order of Melchizedek, rather than one named after the order of Aaron? Ano pong sinasabi rito? Wala pong perfection sa Levitical priesthood, kaya kailangang baguhin ito, maging ang kautusan na nakapaloob dito. Ano po? Ang priesthood, imperfect. Why? Kasi namamatay ang mga saserdote. Hindi nila kaya mamamagitan ng magpakawalang hanggan. At ang kanilang ang paglilingkod ay imperfect din. Kaya nga sabi po dito, kung ang perfection ay na-attain through Levitical priesthood, hindi na dapat magkakaroon pa ng kapalit kagaya ng Melchizedek priesthood. Kaya dahil dyan, sabi ng Hebrews chapter 7, 18 at 19, for on the one hand, a former commandment is set aside because of its weakness and uselessness, for the law made nothing perfect. Hindi lang po law about the priesthood yan. It refers to the law, nomos, as a whole na Mosaic law. No, it cannot be perfected. Kaya nga po, ang Levitical priesthood ay authorized ng Mosaic law, under the Mosaic law, and the Mosaic law is imperfect. The reason why there is a change in priesthood, therefore, there is a change for the law. Paano na-change ito? Sabi po ng verse 18, the former commandment is set aside because of its weakness and usefulness. For the law made nothing perfect, but on the other hand, a perfect hope is introduced through which we draw near to God. Wow! Pero yan, meron pong ipinalit na mas mabuting pag-asa kaysa sa dun sa former commandment. Ano yung former commandment niyan na imperfect law? That is the Mosaic law, which includes moral, ceremonial, and civil law. Kasama na po dyan ang Ten Commandments. Hindi tayo po mape-perfect ng Ten Commandments. Walang makaka-perfect ng Ten Commandments. Kahit mga Seventh-day Adventist, kahit si Ellen White, hindi lang ma-perfect ang Ten Commandments. Bagkus i-condemn pa sila ng Ten Commandments na mamatay dahil sa kanilang paglabag. Sabi nga ng Galatians 3:8 hanggang 10, ha? At sinusumpa ang sinuman na hindi tumutupad sa kautusan, including the Ten Commandments, ng tuloy-tuloy na walang sablay. Meron na bang hindi sumablay sa inyo? Hindi ho. Lahat ho kayo sumablay. Kaya po, nasa isumpa ho kayo kung mananatili po kayo dyan, mga kapatid naming Adventist. Ang sabi ng Hebrews 7:28, for the law appoints men in their weakness as high priest. Ang nag-appoint ng high priest ay through the law na weak. No? But the word of the oath came later than the law. Ano itong oath na came later than the law? Ito yung appointment of the Son of God, who is Jesus. Why? He is our priesthood forever. Si Jesus po, ang ating tagapagligtas, ang makaka-perfect sa atin forever. Not
the commandments. Nobody can obey it perfectly. Kaya nga, lastly, sa ating verse, ang sabi ng Hebrews 7:22, this makes Jesus the guarantor of a better covenant. Mga kaibigan, inaanyayahan tayo na tayo nandito na sa better hope, better covenant. We are now under the old covenant. Wala na tayo sa under the old covenant na imperfection. Ha? Napakataas ng demand ng law niyan. At dahil sa isa man lang dyan, malalabag mo na lahat. Nakakatakot po maglingkod under the old Mosaic covenant, kasama na po ang Ten Commandments. Ang isang nakikita ko, kaya lang naman nila pinagpipilitan ang Ten Commandments because of the Sabbath. No, dahil dyan, nakakaproblema kayo. At yung isang Sabbath na yan, hindi nyo pa perfect din. Si Ellen White, nag-Sabbath for 9 years, hindi sunset to sunset. Imperfect. Paano kung namatay siya? Hindi pa na siya maliligtas. So, mga kapatid, tayo na po under the new covenant. Kaya po, doon sa nagtanong sa atin na si Brother Russell, no? Salamat sa iyong tanong. Yan po ang sagot natin sa ating question and answer ngayong gabing ito. Maraming salamat po. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon.